Yo, what's up mga lusno? Good morning, good morning. So for this video ay maglulong ride tayo sa malapit sa Bicol. So nandito tayo sa may flying bee sa Mindanao Avenue. Talipapa na Balitchis. Papultag na tayo dito, nasa 200 pesos. Ang next gas station na natin ito ay sa may Gumaka o kaya Lopez. So let's go. So solo ride lang tayo ngayon ulit papuntang Bicol. So ang oras ngayon ay alas 5 na ng madaling araw. Umaga na. Nangali na tayong gising sa umaga. Papultang na ako at kapag hangin na rin ang gulong. So dire-diretso na tayo. So next stop over na natin ito sa may Calamba. O pick up na tayo dito sa Navariches, Quezon City papuntang Bicol. Bale hindi na rin first time itong pag-uwi ko ng Bicol. So maraming beses na gamit itong Honda Beat na Bicol. Maraming beses na itong uwi ng Bicol. Kaya sana nga tayo sa pabalik-balik na rin ng Bicol. So makakarating ako nito doon sa may Camarines Resort sa Pukot mga hapon. Tamang takbo na tayo, anti-safe. So medyo madilim pa yung biyahe ko, no? So maya-maya update ko kayo pag maliwanag na para maganda na yung kuha naman. Dito na tayo mga lods sa may Magallanes flyover. Papunta na tayo ng service road. Diretso na yan akong Laguna. Nangyari naliligaw eh. So nandito na tayo ngayon sa may Muntinlupa. Update mga lods, no? Shoutout sa mga nagtatrabaho ko dito at saka hindi tayo tumira ng shoutout sa Muntinlupa. Tuwing tayo ng Bicol palagi tayong inaulan eh. Palaging inuulan doon sa pagdating sa may Tagkawayan. Sana ngayon wala naman, pero dito pa lang tayo sa may Calamba, oh. Nakita nyo ba yan? Madilim na yung langit. Ito na si kapatid na ulan. So ayun mga lods, no, nandito tayo ngayon sa may Shell Calamba, sa may Turbina. Nagpahinga lang tayo konti. Stop over lang tayo ng saglit para diretso na rin tayo pupuntang Bicol. Next stop over ko siguro nito sa may Old Zigzag Road sa Pagpilaw, Quezon. Pasok na tayo ng Quezon Province. So ngayon nandito pa tayo sa may San Pablo, Laguna. Pero pag pumasok na dyan sa arko na yan, nasa Chaong, Quezon Province na tayo. Ito yung boundary nila, yung arko na to. Yan, Province of Quezon. Nasa Chaong, Quezon Province na tayo. So malayo pa yung Old Zigzag Road. Di pa ako mag-i-stop over. Yan yung ginagawang Bicol Expressway sa taas. Manila Bicol gagawin 3 hours na lang. Kaliwa tayo dito sa may Chaong Bypass Road. Kasi yung padiretso na to papuntang yan, bayan ng Chaong. So dito lang tayo sa bypass para mabilis. Kaliwa yung bypass road. So dito na tayo sa may Tayabas. Next nito ay pasok na tayo ng Lucena. Kanan tayo dito. Ng Lucena ay Pagpilaw. So malapit-lapit na rin. Kaya kung makakadaan na tayo dito sa Old Zigzag ay nagpapadaan na sila. Pwede na. Dati kasi hindi nagpapadaan dito ng last ng OA ko. So yan yung new version. Ito naman yung Old Zigzag. Pakyat ng Zigzag Road. Malapit na ang panahon, mas lalo pang lumamig. Okay. Wala na yung mga lugar dito na matindi.
muna tayo dito. Dito tayo mag-i-stop over eh. Pahinga tayo muna tayo dito. Parada lang tayo dyan sa gilid. Ganito ang view sa taas ng Old Sigsag. Ang daming dumadaan ngayong sasakyan. Tatapos lang kasi ng Pasko. Mga pabalik na ng Maynila yung iba. Yung mga pababa na yan pabalik ng Maynila. Naka-Honda Mix ka na ATMX. Na-amig ko sila kanina sa Old Sigsag Road. Yan, dami na lubak ngayon dito sa ano, Timonan. Daming motos ng kalsada. Grabe, ang daming mga lubak na. Dami na sira kalsada dito. Kaya kung biyahe kayo ng Bicol, anali lang kayo. Hirap pag sa Cavite. Bali papunta rin sila ng Bicol. Sa Camarines Norte sila. Petron Gumaka. Pultang tayo ulit dito sa Petron Gumaka 200. Abot na to ng Sipokot Camarines or dadaan sana tayo kanina dun sa bypass road, kaso biglang nagbiblig na tong gas panel. Medyo mahaba yung Gumaka bypass road na yun, baka doon tayo mabubusan ng gas. Dito ako nakakadaan doon na nagmumotor. Nakadaan kami sa base pa na doon nakasasakyan, pero okay naman dito dumaan ngayon. Wala namang ganong traffic ngayon dito kasi ito yung pinakama-traffic dito sa Quezon Province, itong Gumaka. Sikip kasi kalsada, mismong sentro ng bayan nila nandito sa highway. May dalawang rails madadaanan. Yung last ko na upload dito rin ako nagpagas nun, kaso sa ano naman ako nagpagas nun, Caltex ako nagpagas nun, may Caltex. Ang dami ng mga lubak na dadaanan ngayon sa may ano, mula sa Timonan saka Gumaka. Daming mga butas ng kalsada, delikado sa mga nagmumotor, lalo na pag gabi kung mahina yung ilaw mo. Nalalim pati mga butas-butas na kalsada dun. Kaya siguro nung kakaulan, ulan ng ulan, karoon ng mga lubak na malaki. Dito na ulit kayo manood sa next stopover ko ay sa Arco. Dito tayo mismo ngayon sa bayan ng dito tayo dadaan sa may ano, Lopez Bypass Road. Masabi dito. Sana all. Ayun, nandito na tayo sa may arko ng Welcome Bicolandia. May gateway to Bicolandia. Stop over muna tayo dito ng mabilis lang. Pipicture lang tayo sandali. Pasaan ka po? Kapalungga. Pabicol ka rin? Oo. Kung halos lahat na kausap ko ngayon, puro pabicol ha. Ang dami mo yun ng Bicol ha. Nakakangawit. Oo. Maganda yung motor mo, mabilis eh. Ha? Maganda yung motor mo, mabilis. Ang dami ng lubak ngayon dyan eh. Nasa mga ng daan. Ang dami ng mga butas ngayon. Nung July, umuwi ako ng July, wala pa yan eh. Ay, hindi rin namin pwedeng habitin. Oo. Nakaano ka eh. Rin. Naka-black na rin. Baka mga pagkahin natin. Pangit na ang daan dyan eh. Baka makabigay ang black. Kausap ng
biglaan din. Oo. Ako din, baka ng takbo ko. Paps, may sticker ako Paps, nagbablog. Ah, Kabicol din ako, sa ano lang ako, si Pukot lang. Si Pukot Camarines. Search ko na lang ang mamaya. Oo, sige, salamat ha. Sige Paps, nandahan na ako Paps. Sige boss. Oo, kasi kanina pa ako nagpahinga doon. Ingat ha. Sige, ingat po. Ayan, napada na tayo dito sa mga welcome Bicol. Bicol at saka Quezon Province, napada na tayo. Pero dadaan pa rin tayo ng Quezon Province sa Tagkawayan. Tanggal yung takip sa mags ng ano, sasakyan na kasabay ko kanina. Kaya dito sa Mulubak na to, tikpan tumama sa atin. Umulong na mabilis. Grabe, sa sobrang lubak. Wala na, hindi na niya napansin ng driver. Kala kung anong tumutunog ng mahabol sa akin. Nag-overtake sa akin yung kotse. Bak, walas. Oy, nandito na tayo sa revolto ng mga kababaihan. Ayan o. Kaso sira na siya. Sira na yung revolto ng kababaihan. Dati ang ganda niyan eh. Dito lang yan sa may ano, Manangli, si Pukot. Hindi ko na nahabol yung sasakyan na natanggalan ng ano, takip sa gulong. Buti malapit na tayo sa ano, sa amin. So ayun mga lods noon, nandito na ako sa amin sa may Sipukot Camarines Sur. So ang oras ay alas 5 lang ng hapon. So inabot tayo ng 12 hours na biyahe. So ang importante kahit matagal ay safe tayo, yan ang mahalaga sa atin. Pasalamat na lang din ako at hindi ako nabasatan ng bags kahit ilang bisa kong nahulog sa malaking butas ng kalsada. Mga lubak sa may Quezon Province kasi Bulagaan, yung tipong ang ganda ng kalsada tapos biglang may lubak. Kaya mahirap iwasan pagka gano'n na nangyayari. Ang loads no, yung gas ko ay may tubar pang natira mula nung nagpagas ako ng full tank sa may Kumaka. Maraming salamat sa panonood yung mga loads no. Huwag niyong kalimutang i-like, follow sa aking Facebook page at subscribe sa aking YouTube channel. So hanggang dito lang ang aking video loads. Maraming salamat.